Frankie Albert Jr. Nayoga Tang. Wenik ECE. Pwehki Rosario. Teresa Barnabas. Teresa Luke. Orlando Barnabas. Pagkasaman ko, as long as the recovered Pwukoa na silikowa, nunukan kabakan kumain ko pachuta plan, pobilaman alumni ni si babachuan ta Diploma. Nunukan kabakan kumain ko pachuan ni Rokla buk mailan, koch pachuan cert bukat kan. Kaya kasi nandun ko, marami na ako sinundok. Yung gusto ko ito taray. Baka niya ako sinundok. Kailangan na pala. Implementaw lang siya pakita. Waliya pa nito kay Sil, Mrs. Marita, o Director in Public Safety. Makachuan tama. Sila na kasi sa loob. Kasi kalabi ka. Walang water. Alexander. Mowan. Daisy Luis. Fernando. Extremeria. Nain ko. Ibang pakita, pwede answer. Ibang pachuan wat kata. Answer ka chunga lahat. Nunukan kumain ibang pachuan silikaw mele. Sap arail chunga silikaw ko. Iya Serih ko ay pweda ng rahnwet. Wewe ko may rail personal. Kung ibang pachuan Serih ko ay may ibang pachuan tayo. Sang ng classroom 1. Omar Tolan. Nono, Yakomi. Dixon Yohanes. Medford Elias. Mark Bruno. Kailan po? Wenik ECE.